Hello guys, this is Eric Hilo, Tabigo City, Davao del Sur, Mindanao. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino hilot. Ayan, maghilot ko karon guys. Kay Madam. Ayan. Ano si Madam nag-position na. Ayan, maghilot ko karon. Please, kung karon lang ka nakikita ng video, please subscribe. Click ang notification bell para update upload matagad lang. Please comment, like, and support kung sa mga ginapamatis kawasan. And then, akong pasalamatan dahil, thank you so much ang 5 countries viewers. Siyempre, thank you so much. Number 5, Saudi Arabia. Number 4, India. Number 3, United States. And number 2, Indonesia. Thank you so much. Siyempre, number 1, Philippines. Thank you so much kayo. Sa lahat ng mga OFW, maraming salamat po. Please share this video po. Please support my YouTube channel. Maraming salamat. Para po sa inyo. Love you guys. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kana mong gawat. Luman ako, gabi po. Okay daw. Luman, saka kamay. Ito ba matin mo ni?